What is up mga inday, at nagbabalik ang inyong vloggerot, ang vlogger na charot, marotag DJ ani sa radyo. Oo. So, among gi-order karon din sa overtime seafood and grilled kay chicken wings and sriracha sriracha sauce, and let's try kung lami po ni siya. Mga anta, mga inday, mga indo. Let's go! Hamal time! Mukaan ba ko, babe? Kung kaan ba? Sila yan na to. Halang! Patay akong hyper. Wala na naman pero